muna natin ang ating fried noodles. Ito, sausaw. And then, yummy. Masarap. Ngayon ko lang ito na-try. So, try nyo na rin. Pagka guys, di pa kayo nakapag-subscribe sa aking channel, don't forget to subscribe. And pahit naman ang notification bell para ma-notify kayo sa mga upcoming videos ko. So, ayan. Don't forget to share and like. Yummy. Para hindi kayo maumay. Tsaka yung maumay kayo. Cucumber tayo. Masarap. Yun lang guys. Bye-bye. Thank you for watching.